mga araw, anong tawag nito, gagawa ko ng butter chicken. Yan yung binili ko namin sa Costco at subukan kong gumawa ng butter chicken. Ayan. So yung ito, natimplahan ko na, nilagyan ko ng ang tawag dito, nilagyan ko na ng salt. Nilagyan ko ng salt, tsaka paminta, pepper, tsaka ano ang tawag nito, garlic powder. Ayan. Tapos ipiprito ko yan. So kumusta kayo lahat mga araw? At ito, magluluto na naman. Yan. So yun mga araw, piprito ko muna yung tawag nito, yung chicken. So lalagyan ko ng olive oil. So subukan ko pong gumawa ng buttered chicken. Ayan. Tapos meron akong lalagyan ko rin ng butter. Lagyan ko ng butter. Ayan. Tapos dyan ko piprito yung chicken. Oh, diba? Ayan, medyo malalo yung butter. Anin ko muna. Ayan. Ayan. Tapos lalagay ko yung chicken. Ayan, chicken. Piprito ko muna. Ayan. Yan mga araw. I-piprito ko muna yung chicken. So yung chicken ko, naka-marinate na po siya ng salt, pepper, and garlic powder. So first time kong gumawa ng butter chicken, at kasi nakita ko sa Costco na meron dito. So tatry ko. O diba? Yan! Yan mga araw. At balik-baliktadin ko na. Susubukan ko lang naman to, kaya konti lang yung gagawin ko pag medyo tama naman yung pagkagawa ko. Dadamihan ko na. O diba? Ang saya-saya! Yan. Medyo brown na. So ito, ginugol ko lang po ito kung paano. Pero ang lumabas talaga sa YouTube. Okay? O yan mga ako. O, ayan na. Pwede na. At tatabi ko muna. Ayan. Medyo brown na siya. Okay na to. Yan. O, diba? Yan mga araw, o, diba? O, ang saya-saya. Yan, so second box na yan. Tapos na. Okay. Mamaya ulit. Oh, salamat.
Yan, mga aro, second batch. Yan mga aro, tapos na. Okay. Tapos na. Tapos na natin ito. Mga brown. Yan. So, next mga aro. Luluto ko na talaga. Yan. May butter ulit. Butter. Sa Pangasinan, butter. Yan. Tapos bawang. So yan mga aro, meron akong bawang at saka sibuyas. So gagawin kong brown yung garlic. Tapos hingi ako ng konting mantika dito, yung pinagprituan. Yan. Diba? Yan, aro. O diba, ang saya-saya. Nandito na naman si Aro. So, kumusta lahat? Sa mga subscriber ko na nag-subscribe, maraming salamat. At sa mga nanonood, sa mga support nyo, thank you. So medyo brown na yung aking bawang. Sibuyas naman. Yan, brown na. So lalagay ko na yung aking lalagay ko na yung itong chicken. Subukan ko kung paano. Ayan mga aro. O, diba? Ayan mga aro. Nalagay ko na itong sauce. Uy! Ayan, konti muna. So, 3/4. Ang bango pala nito. Mga aro. Ayan mga aro. Okay. So yan, nailagay ko na. Pasensya na at nagkakaroon ng problema ng aking tawag nito, yung tawag yan, cellphone ko. Yan, nilagay ko na. Yan. Sinutuin ko na to dito. Bango. Ayan. Okay. Okay, so alright. Ayan mga aro. Tatakpan ko muna at kukulang ko muna
Yan. O, diba? Yan mga ro, yan na, yan na. O. Yan mga ro, naku. Mga 5 minutes pa bago maluluto na to siguro. Yan. Okay na. So okay na after 5 minutes, so 3 minutes okay na yan. So mamaya na yung ano, tapos na, o diba? Sinubukan ko mag butter chicken, o diba? Salamat na naman at sa mga supporters ng vlog ko, maraming salamat. At saka sa mga subscriber ko po at saka mga nanonood, maraming salamat sa mga batch ko, sa mga pinagbibigyan ko ng pinag-share ko nito. Maraming salamat po, lalo na kay Rene, kay Arong Rene Mel de Leon. Yan. Maraming salamat po. So yan mga araw, titignan ko kung okay. Kung okay. Ayos. Hindi yung pumasim ha. Ayos, di ba? Ayos na to. Sarap. Yung buttered chicken. So yan, hindi ko nalagyan ng asin kasi ano na to siguro, meron na siyang completos ricados na to. So nilagay ko lang yung sauce. So maraming salamat po ulit. Yan. Mamaya, kain na naman. Yan mga aro. Yan yung buttered chicken na ginawa ko. Yan. Oh, diba? Buttered chicken na sinubukan lang. Yung rice ko pala is basmati. Basmati rice, hindi basmati dyan sa Pilipinas. Oh. Joke. Yan. Tapos yan, oh. Diba? Oh, diba? So maraming salamat po ulit. Ito po yung buttered chicken ni Aro. So maraming salamat. Yan. Thank you po. Bye. Magbababay muna ako ngayon kasi wala pa yung mga kasama ko dito. Hindi pa kami kakain. So mamaya na siguro. So hindi na naman kami pero mas tsak na masarap, magugustuhan nila ito pagdating. Yan. So wala pang trabaho si Aro at nagluluto pa rin. Maraming salamat po. Ang mga Aro, kumakain na sila. Masarap ba? Hindi. Masarap po ano? Yan. Oh, masarap daw. So maraming salamat. Thank you Lord. At nagdi-dinner na silang dalawa. Oh yan. Thank you. Bye bye mga Aro.